Hello everyone! This is Christine and welcome back to my channel. Today, ipapakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng ginataang langka with dilis. So, let's get started! So, first is, magpapakulo tayo ng ating langka. Ayan. Oops. Para lumambot siya. Then, hahayaan lang natin na lumambot yung langka para mag-isa natin siya later on. So, malambot na yung ating langka. Tatanggalin ko lang siya dito. So, lagay tayo ng oil para pang-isa natin. Then, lagay ko na ang garlic, sibuyas, and ginger. Sinabay-sabay ko na lahat. Then, sabay ako ng kaunting pork. Ating dilis. Kaunting dilis lang yung ilalagay ko kasi later is magpa-fry din ako ng dilis pang side dish niya. Then, ilalagay ko itong ating langka. Bango. Bali, lalagay ko lang siya ng kaunting pepper. And patis. Then, ilalagay ko yung gata. Ayan, lalagyan ko lang siya ng kaunting water. Then, hayaan lang natin siyang kumulo and titikman natin para nito, malagyan natin ng malaman natin kung okay na yung lasa. Then, lagyan ko lang siya ng salt. You can always adjust that depende sa inyong panlasa. But anyway, meron naman tayong dilis, so na-partner niya, so okay. So, this is done. Natikman ko na siya and okay na yung lasa niya. Bale, set aside ko na to siya and magpiprito ako ng dilis.
So, here's our finished product. Ito na yung ating ginataang langka with dilis. Ayan, perfect sa maulan na panahon. Ayan, so kung bago kayo sa aking channel, don't forget to like, leave a comment, subscribe, and hit that notification bell para updated kayo sa aking next videos. God bless everyone and see ya! Bye!